Ito, nakita kami malaking ibon. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon to. Peacock, wild peacock. Wild peacock. Sandal mo lang kasi magkabaybay lang din siya kasama. Kasi bubukad yan ako eh. Hulihin na natin to. May limon pa ako doon sa buyas. Sisig yan. Sinula ba? Bait no? Ayun no.